ito guys, magluluto ako ng coffee walnut cake. So, meron ako ditong flour, 1 and 2/3 cup, 1 cup of white sugar, 1 tablespoon of baking powder, 4 eggs, at half cup of walnut. Grind ko siya para maging powder. Butter, milk, at saka ito yung ating coffee. So, dinisolve ko na siya guys. So, first, i-on natin yung oven. So, iyan na guys, na-on na yung oven. So, lagyan natin ng butter yung pan na paglutuan natin ng cake. So, iyan, mayroon ng butter para hindi dumikit ang ating gagawing cake. So, yun siya guys. Ilagay ko na itong walnut powder dito sa ating mixing bowl. Next, sugar. Ilagay na natin yung butter. Flour. Baking powder, a little bit of salt, tsaka yung ating 4 eggs. Tsaka 1 tablespoon of coffee. Tsaka 2 tablespoon of milk. So, iyan siya guys. Dito natin i-mix. So, iyan siya guys. I-mix na natin. So, yun. So, yun na siya. All mixed up already. Natin dito sa ating baking tray. So, yun na siya guys. Ngayon, ilagay na natin sa oven. Yan guys, check natin yung ating cake. Oh, legit. Hindi pa luto. Puff siya guys. So, ito guys, check natin ulit yung ating cake. So, try natin kung luto na siya. Yes. Ay, kunti pa. Another 5 minutes. So, yan na guys, yung ating cake. Luto na siya. So, ito guys. There you go.
Ayan guys, yung ating coffee key walnut cake. So ito siya guys, very fluffy siya. So nasa inyo guys kung gusto niyo lagyan ng toppings.